Okay mga ka-Spark, welcome sa aking channel, Axman Will. Kung bago ka sa aking channel ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at comment. Ngayon kung gusto niyong laging nakikita yung mga bago kong video, pakiclick na lang yung notification bell. Ngayon kung nahihiya kang mag-comment, mag-like ka na lang. Mga ka-Spark, itong ngayon, yung pipe notching, yung 90 degrees. Yung ganyan. Ngayon kapag hindi ka nagtabas ng ganyan, mas konsumo sa kuryente sa oras. Ngayon, mayroon namang mga bidyong ganito. Kahit ganyan, nawi-welding nila kasi makapal yung gamit nilang tubo. Ito nasa schedule 20 lang. Yung mga schedule 40, noon mabilis lang ma-welding. Kahit hindi ka mag-pipe notching. Ngayon, technique dito mga ka-Spark ay yung papel pa rin. Ito yung ating mga simpleng tools. Yan ang ating mga tools na gagamitin ngayon. Itong papel pala mga Spark. Ngayon yung pagsukat nito ay ganyan pa rin. Mayroong itong iba-ibang technique. Ito naman yung technique na gagawin ko. Pipe notching na 90 degrees. Yan, sundan nyo na lang mga ka-Spark yung gagawin ko lang, simple lang yung pipe notching na 90 degrees. Ngayon dito mga ka-Spark yung bali yung nagupit na kapil. Ganyan. So, para makuha yung sentro niya ay pwedeng i-bend yung kapil. Ngayon, i-bend ulit natin itong isa para makuha yung sentro nito. Na may Spark, nakuha yung sentro. Ganyan, pwede natin siyang guhitan. Ganyan. Ngayon, susukatin natin yung lapad ng tubo. Yan yung lapad niya. Ito naman yung sentro niya. Tapos ang gagawin natin ay yung tray. Ngayon, dahil nakuha na natin mga Spark, ito na yung last na gagawin. Yan.
Yan mga spark ang mababawas. Kailangan ng i-grind. Ayan mga spark, dahil may siwang pa siya, kailangan magbawas dyan. Ayan. Para lumapat yung gilid. I-spot ko mga spark para makita natin yung i-full width ko na rin. Okay, ganun ka-spark ang pipe notching ng 90 degrees. Wala ng tools para mas madali yung trabaho. Minus konsumo pa sa kuryente saka sa oras. Ganun lang mga spark ang pag pipe notching ng 90 degrees. Gagawa ka ng bakod. Halimbawa man o pintuan na bakal, gagamit ka ng tubo. Ito yung bagay. Hanggang sa muli po mga spark. Habs Manuel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe.